sugod sa kuha eh. Kay imbagog ko. Asa na ka tutawa na ba? Kasi na dito. Sipiat good. Uy. Lah, saan ni? Remote sa solar? Remote sa TV? Oh. Remote ni Papa Kibs. Alam mo ka, Papa Kibs, gurni di ba? Alam na, helicopter. Wow. Kung ka Papa Kibs ni, powerful nga remote. Akong testingan daw, be. Di man mo gana? Ay, kailangan siguro ko mag-wish, no? Sa may wish na ko ha? Helicopter! May ganahan yung helicopter! Wish na ko na helicopter! Hala, helicopter! Ako na toon! Masakay na ko! Helicopter! Helicopter! Paracofer! Paracofer! Helicopter! Helicopter! Hindi pa sa helicopter, oy! Paits kayo sa kuha, makasaktor kayo! Kayo sa, kung kulang man! Ay, tama! Kulang helmet! Sabi, remote! Kailangan ako helmet! Hala! Hindi mo tagi na rin ang remote, oy! Ikumpleto ba? Ako na yung paundaron! Hala! Hindi mo tag-andar, oy! Mura mag-helicopter! Lupat na ka! Kanoy! Gani na helicopter, no? Kanoy ngayon! Hala! Tuwara itong gipangita! Ito ang pasunta! Pero tayo sa sakyan na to! Ay, kabala ka! Pero! Hala! Lukod! Sinabok ka niyo! Ay, Bobo! Mapsan kayo na to! Kayo rin! Uy! Alam! Abaw naman na kayo rin! Mayday! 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 Gusto mo na yung melod eh! Nabangga na ko! Wala na pre! Murag wala na gasolina yung helicopter pre! Ako sana ni Ron! Nabangga na ko! Oy! Wala pa kakain na mag-maintenance, no? Basin! Atay! At kabala ka! Atoon ako si Doc! Eh, ayaw na! Naglupad-lupad naman ko! Mayday! Mayday! Ayaw na! Ay, dilig yun! Dilig yun! Delikado ka na! Dilig ka katugpak! Doc! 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 Si Joyax! Nakalimtan niyo mo pa inom magtambay! Ay, oh! Tama! Asa ba siya ron? Naagad ko, Doc! Naglupad-lupad na! Tara! Ito! Ito! Ta! Ano? Asa man! Asa man! Ano, Doc? Kau! Paim na sa dito ka! Kaya nag-classic pa ko! Kamu? Ano, Doc? Oy, sige naman to! Kau! Magaling na yan! Ayaw! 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 Tara, Joyax! Himna! Gasolina sa imong helicopter! Ang awat na Chloe! Awan! Nabangga nun! Ayaw, di ba?